What's up guys? Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka naman at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video. For today's video guys, magre-review lang tayo ng product. At yung product na ito guys ay para sa ating mukha, para po sa may mga pimples, para sa may mga sunburn, para po sa may mga insect bites. Tamang-tama guys, kapag meron ka nito, pwedeng-pwede po yung item na ito or yung product na ito sa inyo. Kasi nagamit ko na to guys unang gamit ko pa lang, kasi may mga pimples ako dati, yung product nito, yun yung nagpawala. Disclaimer lang guys, yung product na ito ay hindi sponsor, binili ko ito sa may Shopee. Meron din silang store sa may mall, meron din sa may Shopee. Kaya tamad na ako bumili sa may mall, nag-order na lang ako sa Shopee. Bali yung product na ito guys, introduce ko sa inyo yung Mumuso Soothing Gel. Bali ito yung ginagamit ko guys para pampawala ng pimple, pampakinis, pampaputi ng mukha. Ayan. Bali ito guys, binili ko lang siya sa may Shopee. Nag-order na ako sa Shopee. Bali pagka-order ko 2 araw bago dumating. Pero okay lang kasi meron pa naman akong natira dun sa kaunti ko. Bali yung product na ito guys ay kay Mumuso Aloe Vera Moisturizing Gel. Bali ito na po yung packaging niya. Ito yung nakalagay siya sa may box Ayan. Tapos naka-bubble wrap din. Tapos pagkabukas ko ng bubble wrap, ganito na po. Naka-sealed naman yung ano niya, yung takip. Tapos try na natin buksan. Bali 92% pure aloe vera na to guys. Tapos sabi din dito, hydrating para sa repairing at pang brightening. Kaya mas okay sa akin to gamitin kasi na-experience ko na nga pagka after ko gamitin ito, kinabukasan, maganda yung ano niya, yung resulta. Tapos yung laman nito guys, 300 grams. Pagkabukas mo nito, meron po siyang nakaharang pa. Kaya mas safe yung gel sa loob para hindi siya matapon. Bali yung price nito guys, dati sa may mall, di ko lang alam ngayon kung magkano kasi nung binili ko nito is 99 pesos lang sa may Mumuso, sa may store nila sa may mall. Tapos nung binili ko na ito sa Shopee, 129 pesos. Bali may nakaprint naman dito kung magkano. Tapos FDA approved naman po. Kaya mas safe siya kasi kilala naman si Mumuso Bali ginagamit ko to guys pag after ko magilamos. Tapos pag natuyo na yung mukha mo, pwede mo na to siya i-apply. Bali yung ginagawa ko, binababad ko siya tapos kinabukasan ko na siya banlawan. Kaya mas okay yung effect. Ayan, tingnan nyo, medyo pumuti na. Tapos ang ginagawa ko pa, ito pa yung pinapatanggal ko. Medyo maitim kasi dito, tapos dito. Kaya kapag ginagamit ko to guys, medyo nawawala na yung itim. Kaya saktong-sakto guys sa mga may mga natuyuan na pimple, yung bakas. Tapos yung may mga sunburn, tapos may mga sunog sa balat. Saktong-sakto to guys. Ayan, buksan lang natin. Ayan. Ito yung itsura niya guys. Gel po siya. Pero may pagka liquid. Ayan. And bali nagilamos na ako, try na natin. Try na natin lagay sa mukha. Pwede rin natin lagyan yung ating siko guys na maitim para mas pumuti siya. Ginagawa ko rin siyang lotion. Pero karamihan sa mukha lang naman siya nilalagay, pero depende na rin yun sa inyo. Nga pala guys, may na-experience na rin ako sa ibang soothing gel. Ang kaibahan lang nito sa kay Mumuso na brand. Ang nagustuhan ko lang dito ay mabilis siyang matuyo sa mukha tapos hindi siya malagkit kapag natuyo. Kaya ang ginagawa ko, binababad ko na lang siya, tapos kinabukasan na lang siya ibanlawan. But after mag-apply guys, ito na. Ayan, medyo matawang sa ko pag naka side view. Ayan, kinabukasan, try na natin banlawan, tapos pakita ko sa inyo yung result. Pero kitang-kita naman guys, maganda yung resulta. Pero depende na rin yun sa inyo kung bibili kayo or hindi. Nireview ko lang naman yung product na to. At disclaimer lang po ulit ay hindi ito sponsor ni Mumuso. Binili ko po ito sa my Shopee.
Meron din naman sa mall, pero kung gusto mo bumili sa Shopee, kung nalalayuan ka sa may mall, click mo lang po yung link or yung link sa ibaba. Meron po doon na sa description, tapos click mo lang po yun. Tapos, diretso ka na po sa link ng Shopee sa may mall na store nila ng Mumuso. Bali ulit guys, yung price nila ay 129 pesos, FDA approved. Ayan. Pero dati, bili ko kasi dito, 99 pesos lang. Hindi ko alam kung bakit tumaas. Ayan, bali after matuyo nito, tapos kinabukasan, check na natin yung result. So, ayun guys, kakagising ko lang. Bale, ito na yung resulta ng ang ano natin, Mumuso. Ayan. Bale, maganda talaga yung resulta nito guys kasi ayun nga, na-experience ko na. Tapos, after mo banlawan, medyo smooth na po yung ano mo, yung balat. Ayan, kung gusto nyo bumili guys, meron po sa may mall, meron din sa may Shopee. Ayan, medyo ano po yung mata ko. Balik-click nyo lang yung link sa ibaba kung gusto nyo bumili ng Mumuso, ng Moisturizing Gel para sa ating mukha. Pampatanggal na rin ito ng pimple, pampakinis. Ito, medyo nawawala na nga yung ano ko, yung may itim dito. Ayan. Ayan, kaya yung result ng review na to guys, since nagamit ko na, para sa akin, 100% pasok na pasok guys. Ayan, kaya kung gusto nyo i-try, meron po sa mall, meron din po sa Shopee. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka naman sa aking YouTube channel at i-click yung notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa pagre-review ng product. Kung may mga katanungan ka ba guys, mag-comment lamang sa comment section ng video na ito. Maraming salamat po.